slice isda. Then magka-curry tayo. I-share ko lang to ang ating live sa mga kaibigan natin. Hello! Magluluto tayo ng curry fish. Sliced fish. Ito yung ingredients natin. Na-marinate na siya ng salt at saka pepper. Then yung ating sibuyas, garlic, onion, may sili tayo, yung bell pepper, at yung gata. Then ito yung curry natin at saka yung gulay natin na spinach. Kaya tara, samahan niyo po akong magluto. Ipipito lang natin yung ating isda. Ayusin natin yung ating yung phone natin. Patungan ng telepono. Ipito lang natin yung ating isda. Habang tayo pag-ipito,